akyat. Tayon mga nang. Magandang hapon po mga ka-dragon. For today's vlog, kami po ay mag-harvest ng bulaklak na sampalok. Dito, malayo sa aking farm. So yun guys, samahan niyo ulit kami mag-harvest ng ng bulaklak ng sampalok. Yung nakaraan, dahon naman yung ating nilagay sa sa tilapia. Ngayon, mas maasim daw kasi itong mas maasim daw yung bulaklak ng ng sampalok. Masarap yan guys sa karne, sa pata-pata. Luluto natin mamaya at hapunan na rin namin. Tara guys, samahan nyo kami ulit. Dito lang sa likod. Agad tayo. Ako na. Madami dyan Hindi tayo nag-dulit-dulay. Dami Dagdagan ko ng talbaw. Opo. Ginabinta rin kaya to sa Maynila? Wala akong hindi ko pa nakikita na tinitinda to. Baka ngayon niya lang pa siya matawag. Pag napanood nila ito. Masarap ito guys. Asin pa sa saluyot. Masarap. Pilang tayo. Magkasing asim lang din sila ng talbas. Ako ngayon ko lang matry ito kasi puro talbos lang ng sampalok yung natikman ko. Parang yung ganito yung binibili namin kon ay pusa-pusa. Oo, hindi pa nagbuka. Ang ginalo sa aqua. Oo, para siyang ante, pusa-pusa, na? Nyaw-nyaw? Sino, may tanim si Ate B na ganun, pusa-pusa. Hindi pa kaya nagbulaklak? May ito sa batila eh. Pinagbubulaklak na ba? Pusa-pusa? Masarap kaya ayon? Pinagbet? Yan, saluyot. Kay mama ko yung natikman eh. Sige, akyat. Ano ba ang kinukuha? Nakabuka o hindi pa? Nakatiklo. Patiklo, ay pakon pa lang Pwede pabuka. pa yung ganito, no? Kadumi ng kuko ko. Nag-ano kasi ako, guys. Naglinis? Nag-garden ako. Nagtanim ako ng kamote. Yung kamoteng kinuha ko sa inyo kapon. Tinanim ko kanina. Kanina ko palang tinanim. Pangit na ngayon yung mga talbos ulit kung nasilig. Marami ng butis dito. Ito ang pusiling. Dito tayo Huwag pa to. Ganito guys ang bulaklak ng sampalok. Ay, kuton. Ayun lang gam. Kulang pa to. Wala pa isang kilo yan. Ay, kadami na. Kulang pa yan. Kulang pa. Punwan niyo. Kailan ko pa nga sino pa sa saluyot. Kaya nga, try natin sa saluyot.
Di ba tayo nagsabi dalawa? Oo, Di dalawa tayo kayo. dalawang kanan. Sabi, salamat. Salamat po sa lahat. Ano ko nagpakanta ng dahon? Pasensya na guys kung maingay. Along the highway kasi ito eh. Talbos din sila o tignan mo. Wala nang talbos dito sa mga. Ulam din sila sa mga. Kasi ko nagkibsida. One ka na. Okay na guys. Ayan, ito ang ating na-harvest. Magluluto naman tayo ngayon ng pata. Pata. Kukod ng Tiligaya. Kukod ni Apong Inyano. Pero masarap ito at buto-buto. Walang taba. Pare-paras tayo first time makatikim ng ganito. Ito ang Hindi pa. Ngayon pa lang. Baka magsakit na naman ang tiyan mo dyan sa bulaklak, ante. So ayun guys, start na tayo magluto ng ating pata-pata. Ayan, lagyan na natin agad ng paminta. Kasi napainit na namin siya kanina bago kami umalis. Ayan, para madaling maluto. Kasi hapunan namin. Ito na nga yung sandok, ante. Diyan masadang na. Buto-buto, na paa. Wala mang lasag daw. Kukod nga raw. Ha? Luto rin tayo guys ng pambansang ulam ng Ilocano. Saluyot. Saluyot with pang-asim natin ito. Masarap to guys. Pinagsasaluyot na ngayon ay tag-ulan na. Tubo-tubo yan kahit saan. Bakit? Ayan lang, saluyot, tsaka ito lang. Sold na yon, sarap yon. Try nyo mga ka-dragon. Itong ganito, pag maraming bulaklak ang inyong sampalok. Ayan guys, malambot na ang ating baboy. Lagay na natin ang ating special recipe. Ang ating bulaklak ng sampalok. Sarap yan. Talagang makakalimutan mo ang jowa mo pag kinain mo yan. Pwede mo na rin yung kainin yung bulaklak. Ang tanong mo. wala daw jowa? Paano kami ay walang jowa? Hindi magjowa ka eh. Wala kaming jowa. Kayo may jowa na. Ginatakwil mo na yung jowa mong gwapo. Kaya nga. Soon guys, malapit na si Ano ipupush na namin to. Umuwi na eh. So yun guys, luto na ang ating sinampalukang baboy. Ayan, iluluto naman natin ang ating pambansang ulam. Ang saluyot. Nasikarod namin sa daan. O, di ba? Simpleng-simple. Tisok agad ang saluyot. Pagkatapos ilagay ang bagoong. Guys, lagyan din natin ng hipon, dried hipon. Para may sagpaw. Ayun guys, ilagay na natin ang ating sampalok. Sarap niyan. Ay, halo pante. Haluin natin. Para manuot ang kanyang asin. O, diba? Simple lang. Bagoong. Saluyot, tsaka pampaasim. That's it. Sarap po. Puro bulaklak namumulaklak ang ating karne oh. Bulaklak kang taba. Sarap ng sabaw. Lalo ngayon umuulan.
Sarap bulmulan yung buto. Baka pa lang isang malukong yung sa lulo. Plato. Okay, tapos meron pa tayong saluyot. Buhos na natin ang saluyot dito. Saluyot Tayo mga ano. Oh, wow. Akala ko puro tipo. Okay na. Ngayon po namin Diyos, ang magpapasalamat po kami ng sabihin ko ng Panginoon. Ang magamit namin po sa awal sa ngayon kami kapagpaligtas. Amen. Kaya po. Sabay-sabay. Kaya po ng saluyot. Kaya na ako ma. Sarap. Huwag ka pa ng plato ni Pink. Tambahan sa tikwato sa binaya. Nagapwato ka. Saan naman ang babuhin na? Sarap ano, sipsipan yung palo. Yung bulak-bulak. Lasag na gayam. Akalat ka lang ito. Hindi niya pa pinatapos si Kagay din yun. Hindi pa sa lulo. Ngayon. Tatay lang. Pinakamato pang siya. Yung sabaw. Ayaw ko na. Kaya pang ipay. Sa dulo. Saluyot ng ulam sa bahay. Wala di ba sa lulo mo? Puro saluyot ang ulam pa lang ngayon sa mga bahay-bahay. Nag-ulan yan. Nag-ulang kaya nagsisibol yung mga saluyot. Puro sila magang sa nabatin. Kain na sila. Kain ako ng saluyo tanghali. Gagdag din, magdagdag na lang. Gabi ka no? Ay, hindi na ang mga Walang ganapin yan. kainit. Pawis niya, oh. Talaga. Naglabas yung pan. Ang bangayan na pagpawisan. Oo, nabula man. Hindi masanay sa ba. Kain sa luyo, nalagay ito. Ay, kung magpuli ka na. Kada isang depo sige na pawisan. Akala ko may alamang kasi may pink. Yung nagbuka pala ng ano yung bulak-bulak. Taub yung saluyot na. Sarap kasi. Puro dahon ay puro sampalok pa tira. Daga ng taulog na. Walan. Ay, Ibaliktad na nga. kaya itong araw yung saluyo bigat. Sabaw. Tapos magiging Ay, wala na ano. Madami. Hindi na naman tayo ng kun eh. Santaw, pang-asim naman eh. Hey boy. Hey boy. May santol, may ano, Ito sampalok. kasi hindi ka kumakain ng gulay sa luyot. Kakain ako pero tanghali lang. Explain ka talaga. Ayaw ko ng gabi. Hindi sa dinakalaga sa Lord Malam. Alam mo naman. Hindi matunawan. Alam mo naman yung tiyan ko. Very sensitive. Very. Basta ka gabraw, uray malam. Walang pili, no? Dami lang din ang pili. Abaw, sakpan. Iba nag-aaway ba ganyan? Lapitin mo sa Isa kayo. Oh. Gusto ko ba? Sarap ng sabaw. Bakit ito yung iba na ganyan kanya sila? Oh, panood niyo sa pan. Ginatanggal. Pagbaka eh. Ay, bawal dito eh. Uray, baboy na. Sultupin da. Sultupin mo naman. Walang gamot kinaga. Wala kang ulam nila. Wala yung ano, wala man yan. Parang Ano man ano? Bone marrow ba yan? Oo, bone marrow. Meron? Man. May laman? May laman ng tay? Ayun, naglabas. Yun. Wala kaya. Hindi mas nusultupin mo. Ibalik mo yung sultukan mo ulit. Hindi ko lang.
Marami ka ba? Ay, nila sa loob ni Ikaw. Hindi ka ba? Sino danaw mo to? Ganun. Ayan mga ka-dragon, hanggang dito na lang po ang ating episode. Sana nag-enjoy po kayo sa aming simpleng vlog. Kita-kits po ulit sa susunod na episode. Bye po! Ingat po kayo palagi! Bye po! We love you!